sasabihin sa'yo na ibig sana'y aawitin ko. Ito'y tungkol sa buhay sa mundong ito, ang buhay na ibinigay ng Diyos para sa'yo. Sa Kanya mayroong kabuluhan ang iyong buhay. Sa Kanya may pag-asa na bibilang na tunay. Sa Kanya may kaligtasan kung ika'y mananampalataya. Sa Kanya may pag-asa. Sa Kanya. Sa umaga't maghapon ika'y litong-lito sa mga pangyayaring naririnig mo. Minsan ay naitatanong mo sa sarili mo kung saan patungo ang buhay sa mundong ito. Sa Kanya mayroong kabuluhan ang iyong buhay. Sa Kanya may pag-asa na bibilang na tunay. Sa Kanya may kaligtasan kung ika'y mananampalataya. Sa Kanya may pag-asa. Sa Kanya. Inuubos mo ang oras sa trabaho mo,